Ang ating food recipe video ngayon ay grilled pork chops. Marinated siya with pinakurat vinegar. Fresh pork chops na marinate ng sukang pinakurat, patis para sa umami flavor at annatto oil. Para naman sa aromatic ingredients, sinamahan ko lang ng pinitpit na bawang at chopped sibuyas. Ang sausawan naman ay suka, pinakurat, toyo, bawang at sibuyas at may sili. Welcome po sa Overseas Pinoy Cooking.